It is very easy. Happy New Year and welcome back to our channel. Okay, so tayo ay mag-unboxing kasi diba yun naman ang gusto natin sa buhay. And this time, we are going to unbox this 3-tier na trolley. Para siyang nag-trending to last year. Okay, mga early month, before ata tayo ng pandemic, or mga mid-pandemic. At talagang nag-trending siya. Everybody was crazy about this, and I was too, but I can't afford. Hello, because nasa ano to ng price, I believe, bumabot ito sa price na 2.5. Online pa yun, tapos shipping ka pa. So wala, add lang ako lang, add to cart, wishlist. Hindi ko siya ma-afford, guys. But then, naging available na siya sa SM department store. Beka naman. Gift ni husband, okay? Kasi nag-away kami, so binayaran niya ako. Okay, I got this for 999 pesos. Okay? At wala nang shipping kasi sa mall na natin siya nabili. And very, very useful to kasi movable siya. And sa akin, may need na para siya sa baking ko kasi para hindi na punta dun sa lalagyan ng mga things. Okay? And you can use this with anything talaga. Ito, may nakikita, ang maraming nakita dito nilalagyan ng diapers. For baby, yung set ng baby, diapers, cleaning, chuchu ng mga bata. But you can use it about anything. So, i-unbox natin siya and we'll see what it looks like. Actually, nakita nyo lang ganyan siya. Pero, papakita ko unboxing. At saka, para makita nyo na rin kung worth it ba to. Okay? Sa price niya ng 999, besh. Worth it na siya, besh. Para sa mga nanay na kanaya po. Okay. Tapos, challenge din daw to kasi si husband, nang bumili siya dito sa SM, pina-set up niya. Tapos na yan, nahirapan niya ako. Binilihan niya kasi, this is the second one that we have. Tapos ito, ako daw ang mag-set up. So, sa online ngayon, yung ngayon na present time, medyo mura na siya. Nung umabot pa ito na, diba 2.5 na, meron siyang umabot ng 1.9, 1.7, 1.5, wala pang shipping yun. At saka diba, kapag online, medyo naglang isip ako pa kasi hindi kompleto yung parts. O baka mali yung color na maibigay sa atin, ayaw natin ng ganun, diba? Nagreklamo tayo. So this, by the way, is made of itong mga cavity, itong mga ganito niya, these are made of hard plastic. Kasi nung babasa ako ng review, akala ko yung malambot lang siya, hard talaga siya. So, it's very durable. At saka, itong side na to, metal na yun siya. And then, you have the option, trolley naman siya, diba? So, movable siya. But you have the option to actually, na-stay put lang siya. Wala siyang moving parts para safety din. The color that this one is, ito siya, gray to siya, parang gray. But I have another one na color is smooth. So, when you unbox it, it will come with this. It will show you the parts. So, kung bumili kayo sa mall, i-make sure na complete siya na part. Kasi ito, malapit ka na mabili nga. Talagang lalabas, alis na kami. And si Ate Cecily, sinabi na, na-check ba? Hindi na-check. So, na-check, kulang pa lang. Okay? So, na-check mo talaga, make sure everything here. Kasi merong part dito na kapag wala, hindi siya ma-assemble. Okay? So, I have 3 tiers. Hindi ko alam kung may 4 tier. Pero meron na siguro. So, if we look at it, so this is the handle. Instruction pala. Okay, so number 1, assemble the mesh dash cap and bottom bend pipe. Unahin sa baba. And these are the bottom. So, ganito yun. Okay, so nagawin natin itong mga bracket na to. Hindi ko alam kung gusto nyo pa makikita na ganito because medyo nasa ano na tayo. Hindi na kasi hindi na siya trendy. Ito maganda tayo ito. Like that. And then twist like this.
Challenge mo ako Alam niyo ako ba kung ganito? Sobrang galing na kayo kasi I'm a strong, empowered woman. May lock ba to? Instructions. Dahil nakaka-flash. May picture din siya, so you just follow the picture. Okay, and number 2, align the hole of upper pipe bottom then pipe tighten the screw. Meron siyang butas. And meron din butas dito. It has to be aligned kasi lalagyan natin siya ng screw. Okay? Masyadong madali yung mga instructions na ganyan. Screw siya. Ganito siya. This is the part where I don't like. Hindi ako strong, independent woman. I hate this. I don't like. I don't like. So this is free. Free ito siya. So, thank you naman. So, just gonna sumpay-sumpay. Okay? And we're gonna be okay. Pili mag-do siya po. Ito. Push it hard. Once nakuha niya, mo ba siya? May ayos pa kayo dyan. And so, ganun lang yung process. Tapos may butas siya. We'll have to meet. We have to see each other. Perfect. Look at the instructions. So for this one, this is the bent pipe na handle. Ito na yung handle. Ito na yung lash. Ang galing-galing. Kala niya hirap. Challenge mo pa ako, sabi niya mahirap daw. Ito naman ito naman ng tagas. Ang siya daw. Kuya, iba. Ang galing-galing. What you gonna say? And then we have cover. So ito cover mo lang yan. Nakikita. Ano yung gusto? So it's screw din. Nauna sa pila. So meron din siyang butas. Kanapastas pa. May time lapse. Let's try. Eto, pwede na itong ganito if you don't want the wheels. So, we have wheels on the bus. So, hindi na siya. Pwede na siyang wala. If you really want. May option pala ka hindi siya lagyan ng ganyan. But this time around, because tayo ay adventurous,
You've come this far. Hindi tayo susuko. Lalagyan natin siya ng wheels. So it has 4 wheels. There's a tool. So how to attach the wheels on the bus. Okay, so may mga bukas, mga friends. Sandwich. Ano ba yun? Si Kuya Gata dyan eh. Saan ka kuya rin? May tool na. There's a tool. This one? Hindi lang siya tulos. You can use your hands, but make sure you touch this one. Not this one. Kung kani-kani, anak ka pa. Kaya? Wow, galing-galing. At, wow. Ganun lang. So, click again. Balik-balik. Pwede siya wala ligid na. So, ba't ako pag-ligid kayo para... Oh, pwede di magahas. Hindi ba man siya? Yeah. Kung ang utangan ninyo, ano ba? Pero, kung lalagyan nyo nito, steady lang or stationary lang. Okay lang lagyan. Pero okay lang din kung meron. Kasi ma-add ano po siya. Boring ba? A challenge. Challenge. Pag ipaningutan. Sorry. Serious. So this is it. See? It's movable. So it's very easy to assemble. Walang hirap. Instructions naman. So, ayan yung trending na trolley. But maganda siya talaga. And meron din ako nakita mga ganito na meron ka nabibili na pwede mong i-attach dito para extra yung lalagyan. Pero mahal dito. Leave it like that. By the way, yung mga trays niya, meron siyang butas. Ganyan. Okay, so this is how we do it. So, ayun siya. For 999 pesos, if you want to avail yourself, kung kayo sa mga, may mga stocks pa, pero kung tayo, SM store. Thank you guys for watching. I hope you enjoyed this video. I enjoyed it because nagamit tayo in school. Thank you, and please like and subscribe to our channel. Bye!